Anong pangalan mo? Naging Jose. Ang recipe natin ay ang almond and lemon Crusted. Good day everyone and welcome once again sa Josie's Kitchen. Nako mga mommies, besties, and daddies, meron na naman po tayong matututunan na very healthy recipe ngayong araw na ito. But before ko tawagin ang ating special guest, don't forget to click like and subscribe sa ating YouTube channel na Love Josie at ang ating iba pang social media platforms na Twitter, Instagram, and Facebook account na Love Josie din. Okay, so ready na ba kayo? Ang ating special guest for today is a very dear friend of mine and she has been helping me all throughout my journey here in Dubai. Isa sa espesyal na tao na malapit sa puso ko na nung nag-uumpisa si Mami Josie dito ay siyang naggabay sa akin. She's a church leader. So ladies and gentlemen, ready na ba kayo? Ang ating bisita ngayong araw na ito, Miss Myra Jimenez! Hello, Josie! Thanks for inviting me. Makulit ako sa kanya pero ngayon, eto na siya. And ang maganda dito, healthy yung recipe na i-share niya sa atin. Yeah. May, ano ba yung ating recipe ngayong araw na to? Ang recipe natin for today ay ang almond and lemon crusted SEABREAM. O, diba? Almond and lemon crusted SEABREAM. Ready na ba kayo? Kasi si Mami Josie, ready na! Halina na kayo! Ang fish dish natin ngayon ay low carb. It's good for the heart. And mapapansin nyo, di ba, kapag lalo na yung mga bagong mommies dyan na nalilito kung anong dish ang gagawin sa mga isda kasi karaniwan, puro prito or sinigang, escabeche or ano ito, something special kasi ano siya, almond and lemon crusted SEABREAM. Ang unang nating ingredients ay ang almond flakes. Yan. Haluin na yung crust kasi muna ang unang gagawin natin. So, lagyan natin ng Parmesan cheese. Haluin. And then, ito yung pinakamahalaga, yung lemon zest. Pag kumuha tayo ng lemon zest, pag inirate natin yung lemon, wag natin isasama yung white ng lemon kasi mapait yun. Kaya yung dilaw lang. And then, yung basil, dried basil. Okay. Then, yung half teaspoon na salt and half na black pepper. Haluin yan. Okay. Tapos, pag nahalo mo ng maigi, coat na natin ang ating isa-isa yung ating isda. Yan, ganyan. Nalagay natin siya sa baking dish. Tapos, pag na-coat mo na lahat yung fish mo, i-drizzle mo na yung olive oil. Ganyan lang. Distribute mo lang yung olive oil. Ngayon, mainit yung ating oven. Lagay na natin ang ating fish. Nakaset siya ng 20 minutes. Okay, para naman sa ating side dish, kailangan natin ng garlic. Yan, i-mix lang natin yung garlic. Tapos itong ating leeks. Yan, 1 leek. Isang buong leek. Iwain lang natin ang fine. Ganyan. Ito yung mga kailangan para sa ating creamy side dish. Leeks, garlic, spinach, cooking cream, salt and pepper, and olive oil. Okay, pag mainit na yung pan, lagay na natin ang ating olive oil.
Then, ayan, mainit na. Lagay na muna natin ang ating leeks. Lutuin natin yan for 5 minutes. Pag medyo malambot na yung leeks natin, or after 5 minutes, pwede na natin idagdag yung spinach at yung garlic. Garlic and spinach. Yan, sarap. Sa store, may iba-ibang klaseng spinach. May baby spinach, pwede din to. Pwede rin yung malalaking spinach na nakikita nyo sa store. Yan, pwede yun. So, lulutuin nyo to for another 2 minutes. A few moments later. After 2 minutes, lalagay na natin yung ating cooking cream. Yan. Lagay din natin ang ating salt and pepper. Ayan, luto na ang ating creamy spinach side dish. Ito na yung ating creamy spinach. Okay, ilagay na natin sa plate. Dahil 2 to 3 servings naman, pwede natin paghatiin yung dalawang plate. Ayan, luto na yung ating fish. So, ilalagay na natin siya sa plate. Pwede siyang nakapatong dito or sa side. Tapos, di ba maalala nyo may sinest tayo na lemon? Ipigain natin yung lemon dyan. Yan. Para lalong sumarap. Tapos, yung lemon wedge, ilalagay natin sa sides. Okay. Ayan. Ayan na ang ating almond and lemon crusted SEABREAM with creamy spinach and leeks. So, ito na ang ating finished product. Ang ating SEABREAM na fish dish. It's time na matikman na to ng ating Mami Josie. Come on, Mami Josie! Tikiman time na! Ito na yung pinaka-paboritong oras ni Mami Josie kapag tayo may cooking session dito po sa Josie's Kitchen. Napakadali, napakadali ding hanapin yung mga ingredients. Oo, hindi siya yung komplikado. Yung time ng preparation natin, sobrang quick lang, Mami Myra. 30 to 40 minutes, no? Kung pwede na talaga. Excited na ako. Magtitikim na tayo ng ating healthy dish for today na, anong name ulit nito? Almond and lemon crusted SEABREAM with creamy spinach. Buo! Yes. Buo. Ayaw mo ng kanin talaga. Ayoko talaga ng kanin. No rice. Huh? Anong pangalan mo? Naging Jose. Naging lalaki. Kaya mga mamshis dyan, parang nahirap, di ba ang hirap mag-isip ng kung anong uulamin. Ito, napakadali lang. Thank you so much, Mami Myra, sa pagdalaw at pag-share ng inyong special dish dito lang sa Josie's Kitchen. Again, para sa hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe rin po tayo sa ating YouTube channel na Love Josie, Facebook, Instagram, and Twitter account na Love Josie. Mami Myra, ladies and gentlemen, ang magtuturo sa atin ng mga healthy dishes. Dito lang po yan sa Josie's Kitchen. Enjoy po natin ang ating Almond and lemon crusted SEABREAM. perfect. Bye!